Lamisyang bayuta, lamisyang bayuta, lamisyang bayuta, lamisyang bayuta, lamisyang bayuta, lamisyang bayuta. O, di ba? Ang taray. O, di ba? Te, yung bra, natanggal. Sige, sige. Hi everyone! So, we are here in Iligay. So, mananamig basketball zone. Bisaya, nagig. Basketball ba? Or ang mga laki naman dyan naman tanaan. Yung mga nagdag suga dahi. Makita dahi kay mga lagong kay pamanit. So, actually, ganina pa nyo diri paningot. Ay! Brand out? So, ayan si Jelena. Ang bayot, ipakita ang bayot nga naog laki. Oh! So actually daghan na kayo ang mga lalaki mamasketbulay ba? Ito naman. Abi pa lang uwagan to siyang naka-stripe. Oh my God! Mura dili klaro. Night. Uy, kapoy na diri ring light, oy. Wow, coming from yung ring light. O sa arat na. Arat na. Ay, sila masasabi ko, arat ko yung suot uy. A few moments later. Everyone, wala pa nakasugod, no? So, actually, daghan na kayo mga nangabot niya, mga kikid ay niya murag nagpanginit na akong panlaws. Ako ba yung gi-practice ang akong kagalingon gina sa pagsagit-sagit pa yun, so dapat ready dyan. Di ka ko makita sa suga. Iwagi ko. Actually, uy, no, thank you. Yung may tao dahi, nakakaloka kayo. So, ayan mga bayot. So, ang daming guwapo mga bayot. Feel ako ganahan kong magduwag basketball actually. Kami feel ito magduwa ta bayot o basketball. Practice na tomorrow day, pero dapat mga ganun bayot. Mga ganyan. Opa. Sige, sige. O ako rin muna. Tapos, gaya kafing ka yan. Yun yung gusto ko talaga sa basketball. Kaya kiba mo dyan basketball, sa una pa dyan mga dahil kong idea. Mag-dribble. Mudagan ka ano. Mudagan ka. Then shoot mo ang buta. Ha? Ito ka parira ng moment. Sadag ka nagwa. Magbubo na ba ko? Wait, ganahan ka ito na ka mga dribble ba? Nabiladahan ka niya, gwapo ang muinog. Ay! Hinga na, man dyan ako sa mga ka mag-dribble. Sabi rin mag-dribble nga. Hatubag ka. Dapat magkana, man dyan ka mag-dribble. Hala, dahil mo kakita nga mag-dribble lang. Sige magbalik-balik basketball lang. Sige magbalik-balik basketball lang. Mukha bagong saan pag-dribble. Ano ba dyan mag-dribble? Napikpikot siya kasi. Budget ka ba yun? Sige. Uy, may tao. So, yun na nga, Zay, hindi pa, wala pa nagsugod. So, oh my God, iwagan ko sa camera girl. Ayan, so, with Felipe on this, thank you so much for your cooperation. Julina, ang magnabula dahil mga rin yung basketball. So, thank you. So, ayan na, wala pa dyan. Ha? Ako dog. Ikaw ang puntarya mo, bagyo rin. So, hi everyone! Hi Philippines! So, we're here in Iligay, which is nangita may lucky. Eh, pahalata, di pala, uwagan siya. May gwapo, wait. Kuya! Ito number ko, so answer na. Ay, yung wala dahil ko yung daddy. Sugar daddy niyo? So, familiar lagi ito siya. Yuck! Lamaragaya ka kung karampis na ito. Oh, ayan. Thank you, sis. So, ayan everyone. So, good na. Bakit di pwede mag-ingay? Syagit ko ron. Taon-taon. Wait lang. Ha? Has Regan? Regan? Ano yun? Ano nangyari? Regan. Regan. Regan ko an Regan. Ano? Oh my God! Ay, di na kinahanglan. Shot na dyan. Mag-microphone ka na siya. Oh my God! Oh, ayan. Girl in the mirror. Oh, ano na, Zay? Oh, Kimiyot. Ang dito pang ano? Disco? Ah!
Bakit? Di pwede? Bawal? Bawal? Ayan, go! Oh my God! May supportive ang ganun. Sa, Yung sige, yung bata mo. Hindi naman shot nila. gusto kang masyagit ko para nila ka na muligti ang Sila saga? support, so kita support. Angela. Batang! Ha, si Papong ba dyan? Wagan lagi ito nga pagkasyagit ba yun? Di ba, gwapa kayo, halinon. Pak. Mula ulo hanggang pa. Masa na, Day? Syagit na, Day? Oh my God! Na-stress akong gite. Uy, huwag ka kasing humarap. Day, nagulat ako, ma. Tuntua siya, Day. Yak! Kuya! I-zoom pa na ako, di. Ay! Para maklaro na itaw. Baby, pag lumingon ka, akin ka. Pag lumingon ka, oh my God, pag lumingon ka. Lingon! Uy, busy kayo mo na ba yun? Tutok ba kayo ito, Jamaica? Oh. No, wala kayo. Katunga naman. So, ayan mga bayot. Oh my God. Di ba makita ang ring diri dayo? Uy, yawa kayo. Arak ko din. Ari, ay ka makita ang ring. Ang buho ba nga siyat saynan? Kuya, dagan, kuya! Shot! Bayot! I think familiar ni siya si James. James Reed. Lagi, si Kuan man ni si Dalag. Ha? O di ba umami na siya yung katsaptay si Dalag. Diyos ko, ganyan ka. Malaki yan. Siyempre, Dalag. Ay, isang bayot. Ay! Bakit? Nahiya ka sarili mo? Ay! Ah! Nachi, baka nagigog ni Day. Nachi, kanding na bitik ba yun? Dito ikaw? Hindi tunta kong daghang ng taon nun niya. Di man tamawa mag-chag. Shot! Wow! Sagit Jilin. Hi! Support ka ni mo? As a... Yeah. Wow. Hayag jud akong matabas na yung aning duwa. Shot, babe! Shot! Ah! Ba't ganon? Oh! Feel na ko kay murag lagi yung maabot ang Okay ra na. Naiga my sir. Tris, 4. Oo, sa lulabaw. at least nakakuha ng ito. Pila na ka quarter? Quarter 8. Masaya ka Pila na? ba day dapat ang part? Ba't naman tinatanong mo? Oh, pala ilog. Oh my God! Wow! Oh! Okay pa? Oh my God, be careful. Wow! Ah! Sayang. Nakuha nila. Sayang. 5-3 daw, 5-3. At speak ka support. At least na-3. Jilin. Shot! Wow! Shot! Wow! Oh my God! Wow! Walang tubig? Sabi ito ang tilaw ko, hindi ako pwede masyagit. Ay, samot, baby.
Wow, kablan yun. Pero na-score. Oh my God. 849. Taray ng ano dahil. So hi everyone. I don't know kung tima na ba ni siya kay wala na nagduwa everybody. So ayan. Ayan. So basin basin pahulay pa nila sa Diyos ko Ginoo. Pahulay pa siguro silang basketball or round 2, round 3 or whatever it is. Hi. Hi everybody. So ayan day pahuway pa bayot. Kabayot. Umanda ka na kayo. Saan na lang bayot? So cut mo na ang video making natin today or tonight kasi nga wala pa may nagduwa bayot. So bye sa. So babay na everyone kay nauwan na bayot. So arat, taligsik na doy. So babay na wala na yung basketball zine, wala na sila pinabongang-bongga. So bye. 1 hour later. So ayan, may pa-continue ang video bayot. Pak. O, diba? So kami kaulit na pa-continue ang video. So ayan, continue ang duwa dahil part 2. Ganun, may pa part 2. May part 2 ba yun? So ayan. Ay, sugod na? Sugod na ba yun? Sige na nga siya. God! Suba! Shit! Oh my God! I told you, foul. Harigan, di man... Bagtik na. Wala tiri! Kung pasok ko na ron. Charles, ano all makulbaan? Hoy, banggiita ng aripire, nyo ginana ah. Go na ka! Go na lang! Go na ka, Gray! Woo! Oh my God! Oh my God! Shot! Shot! Gulaban! Gulaban! Laban lang, kalaksan! Hala, di palaba rin ang timog ba yun? At least nakashagit ko. Magdakaw sa kabaranggayan og Madero. Pero natong taga-kasi. Go shot! Shot bro! Ay, wako ka video ba yun? Go! Sayang. Lag! Go laban! Shot! Ay, badingin sa tubig. Oh my God! Gaktun kita ko ba yun? Mahala ng bula, biyaan ako na. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Siya po, lupig lagi po. Eh, ba't sila nanalo kanina? Lupig pa. Kuya, mayag ko. Sa lipstick na siya ako dami. Wow! Hala, way tandog! Hala! Ringlos na o yawa. Sakit. Isinggit po dito ba, Day? Pinabasan ako. Pinabasan ko eh. Wow! Nag-shoot o yawa. Nakita ka sa video. Kami kita. Ay, mo syagit kay bala kayo. Magbuot ka. Update for today's video. So, wala na yung game, everyone. Ayan. Uwian na ba yun? Uwan man, Mizay. Sayang. Next time. May pa-next time pa naman. Ayan. So, uwian na ba yun? Ninguli ng referee, Chika. So, ayan na Ayaw, dahil. isa ka o sa'yo. Babay na ba yun? Harat na!